Hi guys! Welcome sa aking channel, Sir Rai. At ngayon ay mag-unbox tayo at bibigyan ng review ang Lenovo 81WE. At the same time, mag-share ako sa inyo ng mga tips sa pagbili ng bagong personal computer. So itong laptop ay nabili sa PC Gadget sa SM North EDSA noong September 13. That time, napaka-demanding at napakarami naghahanap ng mga laptops para nga sa kanila mga online classes. We're so lucky na nakadapat tayo ng laptop na swak sa needs natin at abot kaya pa. Tara, i-unbox na natin ang unit. Ito talaga yung satisfying na part. So, syempre, foam, karan, ito siya. So, ito yung ating unit. Yan. Siyempre, meron doong warranty card at setup guide. Sa loob ng box, makikita rin natin ang charger. Ang Lenovo 81WE ay may sumusunod na specifications. CPU na Intel i5, RAM na 4GB, storage na 512GB SSD, GPU na NVIDIA MX330, display na 15.6-inch Full HD, at may kasama na rin tong Windows 10 Home at Office 2019. Simula nung ginamit ko siya na September, masaya ako sa performance ng laptop na to. Tingnan natin ang kanyang physical setup. Siyempre, ang kulay niya ay platinum gray. Manipis lang siya at magaan. Ang kanyang bigat ay 1.8 kg lang, kaya carry mo siyang dalhin kahit saan. Sa kanya ng mga available ports, ito yung mga makikita mo sa gilid. 4-in-1 card reader. Meron siyang headphone jack. Sa kabilang gilid, nandoon ang HDMI port, isang USB 2.0 port, at dalawang USB 3.0 ports. Nakakatuwa din na meron siyang privacyshutter. Isa itong feature ni Lenovo na magbibigay sa atin ng protection against sa mga hackers. Sabi nga ng time.com, may ginagamit ang ilang hackers na tool called Remote Administration Tool. Ginagamit nila ito para makontrol ang device remotely. They can access your files, turn on and off your device, and even use your camera without the consent of user. Kaya ang iba ay gumagamit ng tape at webcam cover para takpan lang ang webcam. Kaya maganda itong innovation ni Lenovo dahil ang kailangan mo lang gawin ay i-swipe to the left ang privacy shutter at secured ka na. Pagdating naman sa screen at graphics ay talaga naman wala akong problema na na-encounter sa kanya. Full HD graphics ang hatid nito at anti-glare pa. Swak din sa online teaching ko ang keyboard nito dahil may dedicated numeric keypad na magagamit ko sa pag-encode ng grades at numbers. Meron din itong fast boot feature na matuturn on mo ang laptop kapag inopen mo ang LCD. Pwede naman itong i-configure by doing this simple procedure.
Narito ang mga tips sa pagbili ng laptop o personal computer. Una, size and form factor. Actually, depende sa needs mo ang pagpili ng physical size ng personal computer. Kung maliit o netbook-like ang bibilin mo, mas magaan ito at portable kumpara sa laptop. Kung performance naman ang pag-uusapan, mas mainam naman na bumili ng laptop dahil meron itong mga high-end Intel Core or AMD CPUs at discrete graphics card. Some users need something lighter and more portable. Other users need discrete graphics card for things like video editing or running high-end games. If you need a PC with an optical drive or long battery life, you'll almost certainly have to look for something larger. Pangalawa, screen quality. Mas mainam na pumili ng personal computer na mayroong 1920 by 1080 pixel resolution o Full HD. Ito ang minimum at recommended requirement para sa mga PC ngayon. Pangatlo, keyboard quality. Pumili ng mas comfortable na keyboard. Mas mainam kung ang keyboard ay may separate na numeric keypad para mas madali makapag-encode ng mga numbers. Ikaapat, RAM or Random Access Memory or Memory Module. Kapag mataas ang RAM ng computer mo, mas mabilis ang pag-run ng mga programs at pag-access sa mga files. Karaniwan, ito din ang kinoconsider ng mga computer experts lalo na kung ang trabaho mo ay may kinalaman sa video editing at graphics design. Siyempre, kung maganda ang RAM, mas maganda ang performance ng computer mo pagdating din sa mga gaming at streaming. Ikalima, storage device. Pumili ng computer na may at least 500 GB of hard disk space. Siyempre, mas mainam kung ito ay 1 TB na. Sa ngayon, SSD or solid state drives na ang ginagamit bilang built-in storage device dahil mas magaan at mabilis ito kumpara sa hard drive. Sabi nga ng isang artikulo, HDD experiencing low demands in laptops nowadays because they can be slow, somewhat bulky, and produce noticeable heat and noise. A solid-state drive SSD on the other hand offers a lot more speed than a hard drive. It runs silently and can be installed in a form factor that doesn't add too much to the weight and bulk of a laptop. As a result of these clear benefits, most OEMs have embraced SSD storage as the standard for laptops. Ika-6, CPU or processor. May dalawang common at kilalang CPU manufacturers ngayon, ang AMD at Intel. It's up to you na lang kung saan ka komportable at kung para saan ba talaga gagamitin ang computer mo. Halimbawa, kung Intel user ka at basic programs at simple games lang naman ang ginagamit mo, okay na gumamit at pumili ka ng i3. Pero kung gaming naman at photo editing at may rendering, mas okay na maghanap ng i5 processors. Core i3 based notebooks or laptops are generally found in entry-level systems, while Core i5 makes up the majority of mainstream computers. i7 naman ang pipiliin mo kung sobrang multitasking ang trabaho mo. Ibig sabihin, marami nakabukas na tab, like gumagawa ka ng report, then nag-edit ka ng photos, at nag-game na din. I guess, you better choose Intel i7 kung ganito ang situation mo. So sana nakatulong ang video na to sa pag-alam ng mga dapat tandaan sa pagbili ng inyong bagong computer. So if this video helped you, please click the like button, subscribe, and share to your friends. Also click the notification or bell icon to alert for more videos. So if you have comments or suggestions, comment it down below. See you next time!